malayo ka man, mahal lagi mong tandaan. Di magbabago, pag-ibig ko'y sa'yo lamang. Magtiwala ka lang, tawid agad man ang pagitan nating dalawa, di yun makakahadlang kahit malayo ka man. Basta sa akin ka, sumama na, di na ko maghahanap pa ng iba. Gabi-gabi tayong magsasaya, sayang kasi pag nawala ka pa. Huwag mong pansinin ang mga tumitingin sa ating dalawa, ating dalawa. Look at you girl, ang ganda-ganda mo, the way you smile makes me high, parang iba na to. Iba na, nararamdaman, iba na, nararamdaman. You're the best girl I ever seen, kapansin-pansin ang iyong mga tingin. Iba na, nararamdaman, iba na, nararamdaman. Pinay, sobrang fine, ganda niya'y undefined. Just wanna hold you tight, 'cause Pinay, you're so fine. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it gives me words. And I can see her raining down this universe. And if heaven does exist, it will most probably look like her. Kahit anong gawin mo, hindi na magbabago, ganon pa rin to. Di na ako tinatamaan sa mga halik mo. Pwede ka na lumayas, bukas ang pinto. Kasi wala nang ikaw, wala nang ako, wala nang papatak na luha sa mga mata ko. Ewan ko din kung bakit ba ako naibang ng ganito. Ang pag-ibig ay di naman dapat para sa'yo. Don't be shy, don't be shy. You look so pretty that I can't deny, can't deny. I can't imagine but you and I, just you and I, yeah. Can't tell a lie, yeah. You are my desire. I need you to stay, baby, please don't walk away. 'Cause baby, here with you, as we're supposed to be. Pag tumingin ka, akin ka, pwede ba na ako'y lingunin? Kung pangsulyapo lang ako, ay agad-agad kikiligin. Tuwing dadaan ka at nakikita, pag tumingin ka, akin ka, at ako sa'yo na rin. Baby, I want you back right now. Baby, I want you back right now. By the way you love, can you teach me how? Yeah, the way you love, can you teach me how? Di mga palang okay lang sa akin, kasi patapos na magalit, ikay bumabawi. Kahit tinatapok, mahal pa rin palagi. Kaya please, huwag kang mag-alala. Makukuha rin kita, makukuha rin kita, makukuha rin kita. Yeah, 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 yeah. Habang magaganda, isasaktan ka lang. Minsan kung sino pang walang karapatan ng ganyan. Yeah, yeah, yeah. Kahit malayo ka man, di magbabago. Sa'yo lang ang pag-ibig ko, di maglalaho. Kaya huwag kang mangamba at huwag kang mag-alala. Di ko babaliin ang sumpaan natin dalawa, maghihintay ako na natin makasama ka. Mahal lagi mong tandaan, di magbabago, pag-ibig ko'y sa'yo lamang. Magtiwala ka lang, tawid agad man ang pagitan nating dalawa, di yun makakahadlang kahit malayo ka man. Huwag mo sanang iisiping napapagod na ako. Di ako apurado, pero sa'yo ano ba? Gusto ko lang naman makasigurado. Matagal na panahon na kitang balak tanungin. May pag-asa ba ko, bakit di pa sagutin? Sabihin mo ano pa ba ang dapat kong gawin? Bukod sa araw-araw kitang dapat mahalin. Ang amo ng iyong mukha sa first look, nung una kitang makita sa Facebook. Kakaiba pa ang iyong pangalan, para bang ang hirap mong hawakan. Wala nang akong ibang hahangarin, laking pasasalamat na ikay sa'kin dumating. At hindi ka babaliwalain, makasama lang kita, yun lang ang aking hiling. 'Cause ilang araw ka nang hindi dumadalaw. Alam mo bang hinahanap kita araw-araw? Gabi-gabi ako hindi mabakali, inaalala ko ang mga bawat sandali. dahan-dahan nang mahulog, hindi
kahit anong gawin, limutin ka, hindi malis sa isip ko. Kasi di ko na matiis, love. Dahan-dahan kitang nami-miss, love. Ilang beses man nilang aliwin, ikaw at ikaw pa rin ang gusto kong kinikis, love. I don't know what to do, or even I'm gonna say, cause every time na nariyan ka, ako'y napapraning. Di na magagalaw sa kinatatayuan. Sa iyong ngiti, ako'y nahuhumaling. At sa tuwing ikaw ay lalapit, ang mundo ko'y tumitigil. Huwag mo sanang iisipin na papagod na ko. Di ako apurado, pero sa'yo ano ba? Gusto ko lang naman makasigurado. Lakas ng iyong dating, kapag nakikita ka, ako ay napapraning. Bawat giling mo na pampagising, hindi mapipigilan na sa'yo'y mapatingin. Man, the rhyme, music, entertainment. Highland, lakas ng iyong dating, kapag nakikita ka, ako ay napapraning. Bawat giling mo na pampagising, hindi mapipigilan na sa'yo'y mapatingin. Highland, lakas ng iyong dating, kapag nakikita ka, ako ay napapraning. Bawat giling mo na pampagising, hindi mapipigilan na sa'yo'y mapatingin. Ako ay tinamaan sa natatangi mong ganda. Bawat galaw ng iyong balakang ay napapatayo mo ang lanta. Kung halaman sa katunayan, madalas nakatitig sa iyong larawan. Ang dami naman yung iba, pero ewan ko ba ikaw ang hinahangaan. Di mo na kailangan ng crown ni Catriona, at maging neneng di pa ang iyong katawan. Kahit tingin nila sa'yo ay iba na, sa'kin ikaw pa rin ang number one. Highland, lakas ng iyong dating, kapag nakikita ka, ako ay napapraning. Bawat giling mo na pampagising, hindi mapipigilan na sa'yo'y mapatingin. Highland, lakas ng iyong dating, kapag nakikita ka, ako ay napapraning. Bawat giling mo na pampagising, hindi mapipigilan na sa'yo'y mapatingin. Umaga, tanghali, hapon at gabi, sipi ko lagi ang nasa tabi. Kapag may bagong upload ng video, teka ora mismo din ang mapakali. Diretso tindahan, te pwede pa-load, para ma-share ko at mapanood. Maubos man ang giga 50, okay lang at least hindi na ubos sa board. Di man makapag-ML, sa'kin ay ayos lang. Makita ko lang kay TikTok mo, sa'kin ay ayos yon. Kaya Leng, sana ako'y pansinin, wag mo nang sayawin ang tala, dun di naman kita dadalhin. Hi Leng, lakas ng iyong dating, kapag nakikita ka, ako ay napapraning. Bawat giling mo na pampagising, hindi mapipigilan na sa'yo'y mapatingin. Highland, lakas ng iyong dating, kapag nakikita ka, ako ay napapraning. Bawat giling mo na pampagising, hindi mapipigilan na sa'yo'y mapatingin. Di mo na kailangan ng crown ni Catriona, at maging neneng di pa ang iyong katawan. Kahit tingin nila sa'yo ay iba na, sa'kin ikaw pa rin ang number one. Highland, lakas ng iyong dating, kapag nakikita ka, ako ay napapraning. Bawat giling mo na pampagising, hindi mapipigilan na sa'yo'y mapatingin. Highland, lakas ng iyong dating, kapag nakikita ka, ako ay napapraning. Bawat giling mo na pampagising, hindi mapipigilan na sa'yo'y mapatingin. Man, the rhyme, music, entertainment. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it gives me wet. And I can see her winning the Miss Universe. And if heaven does exist, it will most probably look like her, yeah. May babae ako nakitang kay ganda, yung mga mata niya ay bibihagin ka. Pag tumingin ka sa kanya ay
romantic na, parang pinana ka ni Cupido. Sapul na sapul ka. Cause I lose myself around you, girl. You got some kind of way. There's just something about you, girl, that makes me wanna stay. Kung ako na nga ang papipiliin, panalo ka na matik, pwede mo pa kong alipin. Ikaw lamang ang laging nasa panaginip ko. Ayaw ko nang itigil to. Araw-araw kitang aalagaan, laging sasabihin sa'yo na ikaw lamang. Don't stay awake for too long, don't go to bed. I'll make a cup of coffee for your head. I'll get you up and going out of bed. Can I be honest? Pag-ising sa umaga di mo lang alam, ikaw yung tanging nasa isip. Mahal kita sa paraan na ako lang ang nagkakaalam. Dagdag pa dyan ang ngiti niya, pag dinignan ka pa niya, sure na finish ka. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. Yes, It gives me chills, it makes me blush, it gives me birth. And I can see her reading down Miss Universe. And if heaven does exist, it will most probably look like her. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it gives me birth. And I can see her reading down Miss Universe. And if heaven does exist, it will most probably look like her. Parang naiinbi ang kanyang katawan, ang sarap mong titigan. Rosas ka ba? Kasi sa spaceship isasakay kita. Parang naiinbi ang kanyang katawan, ang sarap mong titigan. Rosas ka ba? Kasi sa spaceship isasakay kita. Tayo'y pinagtagpo, ngunit hindi tinadhana. Sadyang mapaglaro itong mundo. Ingatan mo siya. Binaliwala niya ako dahil sa'yo. Nawala na ng saysay ang pagmamahal na kahit tagal ko ring binubuo, na kahit tagal ko ring hindi sinuko. Binaliwala niya ako dahil sa'yo, dahil sa'yo. Baka pwede lang kahit isang saglit, masabi lang na merong pagtingin. Baka pwede lang kahit papansarin, sa sarili ko'y magsisinungaling. Tayo'y pinagtagpo, ngunit hindi tinadhana. Sadyang mapaglaro itong mundo. Salamat sa pag-ibig mo, lagi kang nasa puso't isip ko. At tinaamin kong nanamimiss kita, nanamimiss kita. Sa'kin ikaw pa rin ang baby ko, kahit wala ka na sa piling ko. Piling ko pangakong ipagdarasal pa rin kita, ipagdarasal pa rin kita. Tayo'y pinagtagpo, ngunit hindi tinadhana. Sadyang mapaglaro itong mundo. Sa
Maintindihan din naman kita kung sawa ka na. Saan ka masaya? Pinagtagpo, ngunit hindi tinadhana. Sariyang mapaglaro itong mundo. Para sa sariling kapakanan, kinalimutan kahit nahihirapan. Pag-ibig na ating sinayang, pinatagpo, ngunit hindi tinadhana. Puso natin ay hindi sa isa't isa. Natapos na ang lahat, dito pa rin ako. Hetong nakatulala sa mundo, sa mundo. Kung saan na lamang ay nakita mo ang lungkot sa iyong ngiti. Isang umagang di ka nabalik. Sana'y malaman mo, hindi sinasadya. Kung ang nais ko ay maging malaya, hindi lang ikaw ang nahihirapan na namin ko rin ay naguguluhan. Di lang ikaw ang mababahala. Bulong ng isip, huwag kang pakawalan. Kahit na niloloko mo lang ako, kahit na tumingin ka sa iba, magmahal ka na iba, magbubulag-bulagan ako. Masakit man ito dito sa puso. Paalam na aking mahal, kahirap sabihin. Di ako matatakot, mahihiya, ano man ang sabihin nila. Binaliwala niya ako dahil sa'yo, dahil sa'yo. Heto na, heto na. Sabi nga ng iba, kung talagang mahal mo siya ay hahayaan mo, hahayaan mo na mamaalam, hahayaan mo na lumisan. Ako na lang sana ang iyong minahal. Ako na lang sana ang iyong ligaya. Ako na lang sana hanggang pagtanda. Ako na lang sana. Pinaliwala niya ako dahil sa'yo. Dahil sa'yo. Ito nang huling awit na iyong maririnig. Ito nang huling tingin na dati kang kinikilig. Ito nang huling araw ng mga yakap ko't halik. Ito na.
Kapag naaalala ko ang mga araw na magkasama tayong dalawa, ngiti at tuwa sa aking mga mata. Ganun na pala tayo dati kasaya. Yung tipong kapag tayo nagkatitigan, mangingitian para bang nahihibang. Mag-iingay kahit sobrang tahimik na ang kapaligiran. Kahit may nagre-reklamo na'y wala tayong pakialam. Panong nandun ka pa, laging pumupunta. Di naasahan may sorpresa ka laging dala. Ang saya-saya, ayoko lang pahalata. Kasi akin na naman ako basta makasama ka. Kaso lang wala ka na, pero alam ko na masaya ka na. Sa mundo ko wala nang makakagawa, makakatumbas ng iyong napadama. Salamat sa pag-ibig mo lagi kang nasa puso't isip ko at inaamin ko na namimiss kita. Na namimiss kita, sa akin ikaw pa rin ang baby ko kahit wala ka na sa piling ko pangakong ipagdadasal pa rin kita, ipagdadasal pa rin kita. Halos 5 oras na akong nag-aantay sa'yo, nag-aabang ako sa labas ng bahay nyo. Sipat ang sipat kung sisilip ka ba sa bintana, magpakita kay parang di yata. Ilang beses ka nang lagi na lang ganyan. Kung iwasan ako'y parang ayaw akong nga diyan. Sa susunod na buwan ako'y pagbuksan mo na sana. Kasi kahit anong mangyari ay di ako mawawala ng pag-asa. Ayaw kitang pilitin kung di ka pa handa. Sa susunod na lang, sa susunod na lang. Ayaw ko na bibitin, kaya mabuti pang ako'y uuwi na lang. Sa susunod na lang, ayaw kitang pilitin kung di ka pa handa. Sa susunod na lang, ikaw pa rin ang baby ko. Sa susunod na lang, yeah. Ang ningning ng mga tali nakikita ko sa iyong mga mata. Ningning ng iyong mga mata'y nahanap ko sa mga tala. Heto na naman hindi mapakali, iniisip ka tuwing gabi. Naalala mga bawat sandali na nandito ka sa aking tabi. Walang problema kahit sobrang traffic sa kalye. Basta't ikaw alam atrasan puro abante. Kahit saan man ang biyahe, umulan man ang grabe, nandyan ako lagi, ano man ang mangyari. Pinay, sobrang fine, ganda niya'y undefined. Parang may mga bagay na pumipigil sa'yo. Kitang-kita ko kahit nakatingin sa'yo sa Matagal na malayo. kitang sinusundan, tinititigan at hindi maiwasan. Hindi kita kailangan kumpara, kasi ikaw lang baby at wala nang ang iba. Gusto ko lang naman ang lambing mo. Di na ko galit, halika na dito. You're the best girl I've ever seen. Kapansin-pansin ang iyong mga tingin. Nasaan ka na ba? Kay tagal na kitang hinahanap. Sobrang namimiss ka Huwag kang na. mawawala, di hahayaan na ika'y rumampa. Come ride with me when you are free. Call me when it's free. You don't have to tell nobody.
that you're coming home with Huwag me. mong pansinin ang mga tumitingin sa ating dalawa. Oh, baby, I want you back right now. Baby, I want you back right now. Yeah, the way you love, can you teach me how? Lalambingin kita alagaan, ikaw lang ang tatabihan sa higaan. Tila ko ay nakalutang na sa langit, Ngunit nalulunod sa iyong mga ngiti. at kung hanggang dito lang talaga tayo, hindi pa babayaan ang daang tinahak na kapiligan. Umabot tayo hanggang dulo, kapit lang na mahigita, abutin natin ang mga dala. Kaya salamat sa pag-ibig mo. Pag-ibig mo, lagi kang nasa puso't isip ko. Isip ko at inaamin ko na namimiss kita. Na namimiss kita. Sa'kin ikaw pa rin ang baby ko. Baby ko, kahit wala ka na sa piling ko. Piling ko pangakong ipagdarasal pa rin kita. Ipagdarasal pa rin kita. Hey there, baby, ngayon lang ako nakakita ng katulad mo. You got me crazy, kahit sinong lalaki mo babaliw sa'yo. Oh, Panahon nandyan ka pa, laging pumupunta. Di nalasahan, may sorpresa ka laging dala. Ang saya-saya, ayoko lang pahalata, kasi okay na naman ako basta magkasama ka. bakit ba kung kailan ka inaisip na di bitawan? Ikaw yung paraiso, di ba? Di ko mapahig na di kita kasama. Kung magkayagap dahil pa mag-asawa, nakaalalay sa anong bagay. Wala man ako sa sarili, laging nandaan ka. Ang isayaw ng mabagal. Gusto ko, ko lang gusto. Ngayon alam ko nang hindi ko kaya mabuhay nang wala ka. Kahit saan man tayo magpunta, di na nang magkikita. You want me together, gusto ko sa'kin ikaw. Pangako sa iyo, hindi ka na mag-iisa. Mahalin ka, wala nang iba. Ikaw lang ang aking dalagang Pilipina. Ikaw ang dalaga, ikaw yung prinsesa. Pag nawala ka pa, nakakawalang gana, baby. Kaso lang wala na nga, pero alam ko na masaya ka na. Sa mundo ko wala nang makakagawa, makakatumbas na yung napadama. Salamat sa pag-ibig mo, ibig mo, lagi kang nasa puso't isip ko. Isip ko at inaamin ko na namimiss kita. Na namimiss kita. Sa'kin ikaw pa rin ang baby ko. Baby ko, kahit wala ka na sa piling ko. Piling ko pangakong ipagdarasal pa rin kita. Ipagdarasal pa rin kita. 1, 2, 3, go. Bagay tayo, bagay tayo. Bagay tayo, bagay tayong dalawa. Ikaw ang happy pill, para sa'kin you're the best. Tayong dalawa ay laging chill, hindi ka maiinis. Sana naman ay pansinin mo, pagbigyan. Pusong ito, namalin ka, aalagaan kita. 'Cause there's something about you, baby, that just makes me go. Ikaw ang alagaan ng taong di mo gusto, habang sinasaktan ka lang naman ang taong gusto mo. Hiling ko sana'y matupad, ako'y di na mapakali. Gawin natin lagi na ikaw nating sandali. Mag-iingat ka palagi, paalam. Umalis ka na kahit di ka na magpaalam. Sa tuwing kasama mo ko, sa tuwing kasama kita, aminin mo na tayong dalawa ay
dumi na I say you do. Wag kang magpagkaiba. Say booty, baby, show me, baby, then get started around. Let me have that booty, got it, baby. Shake Gusto kita na mapasakin kahit na mali. Katabi ka ng matagal at di lang ngayong gabi. Hindi nila mapipigilan tayong dalawa. Hindi nila mapipigilan tayong dalawa. Alright. Hello, I'm back mga ka-advac. And we are live officially. Okay? So, here we are. I'm currently live here in our live stream, no? Dito sa Kwentong Kwarta. Welcome. No, it's been a long time since the last time nagturo ako sa batch ninyo, no? And also a long time since I've actually conducted something like this in public, no? Anyway, I'm back here better as ever and stronger. And as you can see, yes, this is a level up mula dun sa previous previous kong tutorials, no, online, especially during the ECQ. But anyway, so I'm here and back. As I promised, no, I'll be handling the tutorials for ADVAC, specifically accounting for business combinations and auditing problems. But auditing problems will be per request. However, sabihin ko na ngayon, no, ang streams ko for and tutorials ko for business combinations, let's say ADVAC, will be every Mondays and Fridays, 7 to 10 p.m. And there will always be a replay available. Don't worry, okay? So, as promised tonight, no, I'll be discussing step acquisition, no, sa business combination nyo, okay? And this will be relatively short kasi just so you know, I'm in the process, tinatapos kong gawin yung PowerPoints for next week, specifically sa Monday kasi after ng step acquisition, i-discuss ko na yung subsequent to the date of acquisition, may mga consolidated net income, ganyan. And that's a bit of a long process to discuss. So right now, gusto ko muna syempre light yung discussion para at least may grasp lang kayo. And really, my goal here is to improve your foundations dito sa business combi, no? So anyway, shoutout dyan sa ating 27 viewers ngayon at sa 7 tao na nag-like ng video na to. Shoutout sa inyo. Tsaka sa aking jowa na nag-send ng dila dito sa live chat. Tsaka pati rin kay Gerald Patrick Reyes. Yes, co-lecturer namin yan. So kung hindi nyo pa napaparod yung Meet the Lecturers namin, panoorin nyo na kasi napakaganda ng dulo nun. Alright, so without further ado, let's start discussing step acquisition. Okay? So let's start. Hindi ko pala binubuksan yung whiteboard. Hindi ko pala kinoconnect yung whiteboard. Anyway, so while I'm trying to connect the whiteboard, if it's gonna connect for some reason, my God, ayaw mag-connect ng whiteboard ko. Ang lungkot. Ayaw mag-connect ng whiteboard ko dito. Anyway, sige, for the meantime, siguro after I discuss the theories, I'll have a break kasi ayusin ko yung whiteboard nito because for some reason, ayaw mag-connect ng whiteboard ko, which is yung iPad ko. And this is, wow, that will be one of the biggest issues that I'll be facing. Oh, there it is. Never mind. Okay na pala. It's connected. Okay. So as I said, this is one of the things I hate about going live. But also, before I forget, no, nag-conduct din ako ng survey before launching the channel. Nag-dry run din ako lahat-lahat. And as promised sa mga binigyan ko ng survey ng Google Forms, from time to time, I will be giving pre-recorded lectures. I'll be making pre-recorded lectures sa ganito. And it will be a bit of a different format compared sa typical live streams ko. Okay, so without further ado, ang pangit tingnan ng whiteboard ko doon. Di ko magets. Tingnan natin sa kabila. Yan ang hindi maganda pag live. Anyway, habang inaayos ko to, ang hassle talaga pag live kasi ang daming pwedeng mangyaring hindi maganda. Ayan, left, right, resize. Kaya sabi ko talaga ayoko ng online SEM, ayoko ng online classes kasi ang hirap. Pero ito lang, wala tayong choice kasi mali ang ginawa ng gobyerno. Kaya #oust Duterte. Okay, that got too political. Okay, iPad, boom, delete, put it back, put it here, resize,
Ayaw mag-resize. Bam, nag-ayos pa ako. Kagabi maayos na to. Hindi ko alam bakit. Ayan, ang pangit niya tingnan. Baba ka pa. Lumiit ka pa. Yan. Okay, so let's start. So, getting back, accounting for business combination, step acquisition. Okay? But before anything else, let's have a recap. Paano nga ba binibigyan ng halaga yung non-controlling interest doon sa stock acquisition natin? Okay? So, delving deeper into the topic, ano bang meron sa non-controlling interest? Well, di ba, tandaan nyo, di ba may formula tayo sinusundan, yung consideration, o say, yung binayad mo, tapos, yan yung portion ng control mo. Pero meron ka din dyang non-controlling interest, di ba? Kapag pinagsama-sama mo, yan yung total. So, ang tanong, paano ito bibigyan ng halaga? Kasi sabi ng iba, whichever is higher. Sabi ng iba, hindi. So, ayusin natin ngayon, once and for all. Alright. So, you have two options to measure your non-controlling interest. It can be either at fair value or at a proportionate share in the fair value of the net assets. So, let's differentiate. So, pag sinabing at fair value, shoutout sa'yo dyan, KJ Gonzalez for subscribing. Thank you very much. Anyway, measurement of non-controlling interest at fair value. So, it's based on how much the acquirer initially appraised its controlling interest to be purchased. In layman's terms, kung ano ang tingin ni parent kay subsidiary. Kung paano niyang bigyan ng halaga yung bibilhin niya. Yun po yung measurement based on fair value. However, pag sinabi nating proportionate share in the fair value of net assets, it is based on how the acquiree appraises its assets and liabilities. In short, yung tingin ni subsidiary sa sarili niya. So yun yung base sa tingin niya sa sarili niya. Now, ba't may pumapasok na whichever is higher na thought minsan? Ang logic kasi dyan is, halimbawa, ang tingin ni parent, pang 200,000 ang halaga ni subsidiary. Okay, lipat tayo sa whiteboard. So, ang tingin ni parent kay subsidiary, 200,000 yung halaga niya. Pero tingin ni subsidiary sa sarili niya, say, 150K lang. Siyempre, sasabihin mo kay subsidiary, Hoy, subsidiary, ba't ang baba-baba ng tingin mo sa sarili mo? Please, know your worth. Hindi ka pang 150K lang. Okay? Wag na wag mong mamaliitin ang sarili mo. Kasi ito talagang halaga mo. Kaya, measured at fair value. But what if baliktarin natin? Halimbawa, ang sabi ni subsidiary, nawala yung live chat ko dito for some reason. But anyway, sabi ni subsidiary, parent muna. Ang sabi ni parent, tingin ko sa'yo pang 180,000 ka lang. Excuse me. Pero sabi ni subsidiary, Hoy, parent, ba't ang 180K lang tingin mo sa akin? Ba't ang baba ng tingin mo sa akin? I know my worth. Hindi ako papayag na mas mababa ang tingin mo sa akin. Alam ko sa sarili ko ang halaga ko pang 250,000 ako. So, syempre, pag ang tingin ng iba sa'yo ay mababa, papayag ka ba na minamaliit ka ng ibang tao? Syempre, hindi. Kaya dahil dyan, anong gagawin mo? Syempre, in the first place, you have to educate them na no, this is my worth. Ito ang halaga ko. As a result, meron tayong tinatawag na measurement of non-controlling interest at a proportionate share in the fair value of the net assets. Yun yung logic nun. Okay? So, let's demonstrate this with a problem. So, paano gumalaw to? Boom. Ayan. So, let's get back. So, let's discuss. This is a very simple problem. Resize ko lang tong camera ko para hindi ako nakaharang. Ayan. So, the statement of financial position for Johnny Corporation on June 30, 2021 is presented to the right. All assets and liabilities of Johnny are assumed to approximate their fair values except for land and building. It is estimated that the land has a fair value of 2,100,000 and the fair value of the building increased by 480,000. Since Corporation acquired 80% of Johnny outstanding shares for 3 million. The non-controlling interest is measured at fair value. So, ayan. Sinabi na sa problem na yung NCI, non-controlling interest, is measured at fair value. Okay? Okay. So, let's solve the problem using the two scenarios given. So, letter A. Ang kapal niya masyado. Okay. So, letter A. Ang sabi,
assuming the consideration paid includes a control premium of 852,000. Compute for the goodwill or gain on acquisition on the consolidated financial statements. Okay. So let's talk about first yung cash na binayad niya, which is 3 million. So yan yung binayaran ni Sins para bilhin si Johnny. Okay? Sa 3 million na yan, may laman siyang 852,000 na control premium. Ano tong control premium? Ang control premium is actually extrang ginastos. Ang nangyari kasi is parang sabi ni Sins kay Johnny, Johnny, parang awa mo na. Gusto na kitang bilhin. Dadagdagan ko yung babayaran ko, promise. Basta now na, gusto na kitang bilhin. Desperado na kasi ako. Yun. Yan yung control premium. Kasi, desperado siyang bilhin si Johnny. At dahil desperado siya, dinagdagan niya yung binayaran niya. Okay? So, literal, it's just like, parang suhol ng dating, no? Parang, literal, dinagdagan mo lang yung binayaran mo para mapasayo na siya. Yun yung point. Okay? So pale, yung 852K, yan yung extra. So, lumalabas, so 3 million minus 852, yung 2148 or 2,148,000, yan yung actual na value ng company. Sadyang nagdagdag lang siya ng 852,000 para mabili na niya agad. Okay? Now, let's measure the non-controlling interest. Sabi daw at fair value. Okay. Now, let's go ha. So as I said, we need to check kung bababa ba yung tingin ni parent kay subsidiary. Kasi sabi at fair value. So we need to check whether yung fair value na yan, lagi ba siya nakalagpas ba siya dun sa tingin ni subsidiary sa sarili niya. Kasi remember, papayag ba si subsidiary na ang baba ng tingin ni parent sa kanya? Okay? So let's compute. So you know for a fact, yung cash na 3 million or say that the 3 million represents the 80%. But remember, as I said, yung 3 million may kasamang control premium na 852,000, which is an extrang bayad. Pero si 2148 is the actual halaga ni company. So, therefore, yung 2148 is actually the 80%. Okay? Ang labas tuloy is, dyan tayo nagbe-base kung magkano yung halaga ni subsidiary. Ni subsidiary. Okay? So, bigyan natin ng halaga. So, alam mo, yung 80% is the 2148. Again, but 2148? Kasi, sa 3 million, yung 852 ay control premium. Okay? So, balikan natin. So, 80%, 2,148,000. So, alam natin, it's 80% of something. So, let's get its 100% first. So, 2,148,000 times, divided by 0.8, that is 2,685. Right? So, lalabas ngayon, anong 20% niyan? 537,000. So, yan ngayon, di ba yung kulin ng tinta? So, bale, yan na ngayon yung at fair value. Again, bakit ako nag-divided by 80%? Tapos nag-multiply ng 20%? Kasi, kumapit ako doon sa 2148 mula sa 3 million na binayaran. Diyan ako kumapit. Hindi kasi given sa problem kung magkano talaga yung fair value ni non-controlling interest. So, dahil wala tayong ibang pwedeng kapitan, kakapit lamang po tayo dito sa binayaran. Okay? So far, live chat, nakakasunod ba kayo? Dami ko pala sinabi, ngayon ako nagtanong. Live chat, nakakasunod ba, my dear audience? Sensya na, kumakain na rin ako. Alam niyo, pag hindi nag-boom tong channel to, magbumukbang na lang ako sa YouTube. Sponsor McDo. Baka naman, pwede nyo sponsor para may libre akong chicken nuggets palagi. Okay. So, yun nga, 2148. Diyan tayo kumapit. So, ginawa ko, binuo ko lang siya. Okay? So, divided by 80% to get the 100%, which is 2,685. But remember, ang goal natin is to look for the 20%. Kaya, yan yung tinimes natin ng 20%. So, yan ngayon at fair value. Okay? Let's compare it to its proportionate share in the fair value of the net assets. Okay.
So, paano? Nagtulok yung mouse ko. Yan. Okay. So, paano? So, given naman sa problem na meron tayo, magsosolve tayo pala muna ng fair value ng net asset. So, paano? So, let's compute for the fair value of the shareholders' equity or fair value of the net assets. Okay. So, alam naman natin, assets minus liab equals equity or net assets. So, we can do the same. So, pwede kong gawing fair value assets minus fair value liabs. Lalabas dyan, fair value ng net assets. O, diba? So, let's see. Current assets ko is at 195,000. Yung land, ang sabi daw, yung land ng fair value ay 2,100,000. Okay? Yung building, ang building ko ay lumaki by 480,000. So, 660 plus 480, that is 1,140. Okay? So, ayan na. May current assets, liabilities, land, building, equipment. So, yung equipment ko naman, wala naman siyang binanggit. So, 525,000. Yung fair value equipment. Wala na nagbago. Okay? So, basically, anong total nito? I believe that should be, check ko na lang yung notes ko kasi para mabilis. Sa na lang muna ko bigla. Nasaan ang Johnny Sins? Nasaan ang to? Hindi, natamad ako mag-add. Hindi ko mahanap solution ko. Baka minental ko to kanina. 1,140 plus 525. That is 3,960. No? Check na lang ha. Tell me kung may mali sa computations ko. Okay? So, fair value of the assets is at 3,960,000. So, meron tayong tapos yung fair value ng liabilities di naman nagbago kasi may given tayong liabilities sa 525. Wala binigyan na fair value, so kaltas ko. So lalabas dyan, fair value of the net assets is at 3,435,000. Okay? So ngayon, yun na nga, 3,435,000. Yan ngayon yung 100%. Remember, we're talking about the proportionate share in the fair value of the net assets of the subsidiary. Proportionate share. So, kunin din natin yung ilang percent binili ko, 80. So, kung 20% dito, 20% din ang kunin ko dito. So, get 20% of this. That is 687,000. Ayan. So, compare mo yung dalawa. So, may 537,000 ako dito. Tsaka may 687. So, ang tingin ni parent kay subsidiary, pang 537. Pero ang tingin ni subsidiary sa sarili niya, pang 687. So, again, ang sabi daw, measured at fair value. So, ito raw dapat. Pero tandaan mo, ang liit ng tingin ni parent kay subsidiary. Kasi alam ni subsidiary, ang halaga niya sa sarili niya ay pang 687 at hindi siya pang 537 lamang. And since we know our worth, alam natin ang sarili nating halaga, yun po ang gagamitin natin dito. Si 687, napindot ko yung notification. 687. Hindi ba ako yung kulay ng tinta? Para magets yung iba siya. Okay? So, lagyan ko ng star para maalala nyo. Okay? So far, ayan siya. So, bale, what's this? That is 3,687,000. So, ano tong 3,687,000 na pinag-uusapan natin? Ito kasi yan. So, point of view mo, as the buyer, ito po ang halaga ng company. It is based on your expectations. Based on what you paid, yung binayaran mo, and yung pwedeng halaga ng portion na hindi mo control. Kasi tandaan mo, yung 80% na to, yan yung binili mo. Yung 20% yan yung hindi mo control. So, yung 100% na yan yung expected halaga mo ng 100% ni company. Ngayon, i-compare mo siya ngayon sa tunay niyang halaga. Which is yung na-compute nating 3,435. So, i-compare ko ngayon. So, look. Ang expectations mo for the company is pang 3,687. Kaya yan ang binayad mo. Pero, ang reality is 3,435. Now,
ang binayaran mo ay 3,687, pero ang halaga ng binili mo ay 3,435. So anong mas malaki? Yung binayaran mo or yung binili mo? Syempre, yung binayaran mo, yung perang nilabas. So ang lalabas dyan, goodwill. By how much? So 3,687 minus 3,435, that is 252,000. Goodwill. Now, what's the logic again? Remember, mas malaki yung binayaran mo compared sa halaga ng binili mo. So you're willing to pay extra just to be able to own the subsidiary. Now, let's put it in perspective para makarelate kayo. For example, syempre may mga iPhone, di ba? iPhone 11. Lit ng space ito. Ayoko dyan, lit. Okay, dito na lang. Dito ako sa whiteboard. Sa atin lang muna. iPhone 11. Okay? So, an iPhone 11, say, Pro Max is worth like 70,000 pesos. No? Pero may mga Android phones dyan na binibenta na similar yung specs, if not mas malakas pa. No? Na worth 25,000 lang. So, i-compare mo. Nakabili ka ng iPhone 11, say, Pro Max na 70K. Pero meron namang same phone dyan na same lang specs, pero ang halaga niya 25. So, you're willing to pay the extra 45,000 para lang mapagmalaki mong may kagat naman sana yung likod ng phone mo. At yung extrang binayaran mo, just to be able to brag, just to be able to show that you are an Apple user, that's your goodwill. Same goes dito. That's the same logic here. Na you're willing to pay an extra 252,000 just to be able to buy the subsidiary, just to be able to buy Sins. As a result, shout out to Agent Jasper, let's go. Anyway, just to be able to buy the subsidiary. Batang nabulol. Okay? So you're willing to pay an extra amount just to be able na pagmalaki mo lang na peret ako niyan. Peret ako ni Johnny para maging Johnny since kami para kapangalan namin yung pornstar. Ganon. But remember, this is different kay Control Premium, which is also an extrang binayaran. But remember, extra siyang binayaran para parang awa mo na. Para mapasakin ka na. Si Goodwill, extrang binayaran para mapaflex mo siya. Para mapagmalaki mong sa'yo siya. Okay? Yun yung difference ng dalawa. Okay? So basically, what's the result of the business combination? There is a goodwill of 252,000. So that's for the case of letter A. Okay. Let's compute letter B. So for the case of letter B, this time, yung control premium, hiwalay. Hiwalay siya dun sa 3 million. Okay? So, magkano ngayon bali binayaran? Di, 3,138,000. Again, what's the logic? You bought the company for 3 million. Okay? But kulang pa yung 138. Kasi remember nga, extrang bayad siya. Extrang bayad siya. Para mapasayo na siya agad. Para mabili mo na agad. Kaya dinagdagan mo ng 138,000 pesos yung binayaran mo. Para mabili mo na siya nauna. Kaya in total, ang binayaran natin ay 3,138,000, which consists of again the 138,000 na control premium and the 3 million of the parang true halaga ng company. Okay? So meron tayong fair value, ulit, non-controlling interest naman. Bigyan natin ng halaga. Okay. So again, let's revisit. Sabi daw, merong at fair value, meron din at proportionate share. Okay. So at fair value. Now, take a look at letter B. Swerte tayo kasi ang sabi, assuming the consideration paid excludes a control premium of 138K, but the fair value of the non-controlling interest is at 736,500. So, given. Di hulog ng langit. So, given na. Wag mo nang kalabanin si problem. Binigyan ka na nga eh. Di ba? Aangal ka ba sa libre? Pag nilibre ka ng samgip ng kaibigan mo, aangal ka. Syempre hindi, di ba? Alang tatanggi ka pa. Same goes here. Pag binigyan ka na, wag ka na magduda. Yan na yun. Wag ka na mag-divide 3 million divide by 80%. Gagawin mo lang yun kasi pag walang given na fair value sa problem. Pero pag given na, wag mo nang kalabanan. Wag mo nang kalabanin. Andyan na eh. Di ba? Okay. So, ito yung at fair value. Ito naman si at proportionate share in the fair value of the net assets. So, I believe we've computed it earlier, which is how much? 687,000. Ayan na. Okay. So, rock.
versus na yan. So, ayan na. Anong implication nito? So basically, ang implication nito, ang tingin ni parent kay subsidiary pang 736,500. Pero ang tingin ni subsidiary para sa sarili niya ay pang 687. Therefore, papayag ka ba ngayon na subsidiary, subsidiary, at ang baba ng tingin mo sa sarili mo? Sa mata namin pang 736,500 ka. Huwag mong maliitin ang sarili mo. Okay? Yun. Kaya gagamitin natin to. Okay? So tama lang na at fair value. Kasi total, lagpas naman siya sa tingin niya sa sarili niya. I mean, hindi naman bumababa yung tingin ni parent kay subsidiary. Hindi naman niya minamaliit, minamalaki pa nga. Okay? Kaya ilalagay ko yan dito. Ayan. Okay? So 3,138,000 plus 736,500, that is 3,874,500. Ngayon na yung total parang expected, no, na halaga based doon sa binayad. So, i-compare natin siya sa fair value ng net assets, which na-compute na natin, which I think is 3,435,000. So, ayan na. I-compare mo. So, minus 3,435, that is 439,500. Ano to? Goodwill or gain on bargain purchase? Again, mas malaki yung binayad ko compared sa binili ko. Kaya, goodwill. Now, what if sabihin ko kunwari, ang binayad ko pala ay, what if lang binayad ko 3 million lang pala yung total. So, bale, lalabas dyan, 435,000. Diba? Pero, ano meron? Pansinin mo. Ang binayaran mo, 3 million. Pero ang halaga ng binili mo, 3,435. Siyempre, nakatipid ka. Kasi mas maliit yung binayaran mo. At dahil nakatipid ka, bargain. Kaya gain on bargain purchase. Yun. Okay? So, yun yung logic ng formula na pinaggagawa nating lahat sa ADVAC. Or for your case, business combi. Okay? So, yun. So, I hope that cleared up the part for in which how you measure your non-controlling interest at kung paano tayo mag-measure ng anong tawag dito? Ng non-controlling interest tsaka paano mag-compute ng goodwill. So, live chat, nakakasunod ba kayo sa akin? Habang ngumungoy ako dito ng chicken nuggets na sponsor. Akdo, baka naman. Okay, shoutout pala dyan sa ating 14 viewers ngayon. Nabawasan tayo ng 13. Siguro narinig nila may replay. Ay, manood, no? Baka nakita uminom ng plastic straw, no? Wag nyo i-cancel. Metal straw ko nasa kondo. Akala ko 1 week lang tayo mawawala ng pasok. Yung pala magiging 1 year na. Alright, so may umokay. So let's proceed. Now, so let's get to the real stuff, no? The things that you really came here for, which is yung step acquisition. Kasi as I said, recap lang naman to ng previous topic. And also, I promise you guys, pag nagturo ako dito, laging may recap. I'll always go back to the previous topic. Okay? So, let's start. Step acquisition. So, again, hindi pa rin naman whichever is higher ang mangyayari. Okay? So, let's talk about the step acquisition process. But before anything, let's go back 1 year ago. Nung first year pa kayong lahat. Let's talk about your intact 1 topic. No? Equity investments. So, if naalala nyo pa to, no? May 3 uri tayo ng equity investments, right? So, you have yung bumili ng less than 20% of the company. Kasi ang assumption, wala daw siyang significant control. So, yan yung mga small-time investors. So, yan yung alam nating FVPL and FVOCI. No? And pag medyo lumaki-laki na yung hawak mo, you own around 20 to 50%, syempre medyo big boy ka na. And you're accounted for using IS-28, Investment in Associates and Joint Ventures. So, yan yung investment in ASOC nyo. May share in profit. Yun. Yung dividends na kinakaltas sa carrying value, ganon. So, itong dalawa, pang-intact to. Kasi yun yung lumang topics inyo. Ito yung dinidiscuss natin ngayon. Si majority, 50% plus 1.
to 100% na kung saan majority ng shares ni subsidiary or say the company, nabili mo. As a result, parent ka. So, ano yung 50% plus 1 na sinasabi ko? So, ganito yan. Tingin kayo sa bottom left nyo sa whiteboard. Say, for example, you want to buy Jollibee. Jollibee Foods Corporation. Jollibee Foods Corporation currently has, say, 200,000 shares. Huh? So, if you buy, say 50% is 100,000. So, pag binili ko 100,000 shares, that's exactly 50%. Exactly. Take note of the term, exactly 50%. That's exactly half. But if I buy 1,000,001 shares, that is the 50% plus 1 rule. Meaning, you bought half plus 1 piece. Meaning, yan yung majority. Kasi literal, you bought more than half. Okay? Yun yung point niyan. Kasi if you buy 100,000 shares, that's exactly 50%. Asok ka lang dyan. But if you buy 50% plus 1 share plus 1 piece, that's majority. Therefore, you're assumed to have control over the investee company. Okay? Control. Take note of the term control. Why? Let's discuss control. Before control, let's also discuss your types of business combinations para we can put the three things together. Okay? So, balikan din natin yung theories nyo nung early days yun ng business combi. So, you have your merger and consolidation. Yan yung alam nyo, yung net assets. Okay? Yan yung A plus B equals A or B. So, yung A plus B equals C. Diba? Yan yung merger consolidation. Kuya, ano din consolidation? Tandaan mo, the C stands for consolidation. Kaya A plus B equals C, consolidation. Ito, merger. Okay? So, an example of which would be Equitable PCI Bank and BDO. Actually, before kasi ang kwento dyan, no? Merong Equitable, merong PCI. In the mid-1990s, I believe they merged into Equitable PCI. Then, in the early 2000s, Banco de Oro acquired Equitable PCI. So, they merged and formed the brand new BDO that we know today. Yun yun. So, ito, excuse me, yan, that is actually a consolidation because Equitable PCI, ang nangyari, they formed a new company. Pero dito, si Equitable PCI and BDO na nag-join together at ang natira si BDO, that is your merger kasi may natirang isa. Okay, next. Let's talk about your stock acquisition. Kung kanina net assets binibili, this time stock shares. So, parang kanina lang, you acquire majority of the shares. May nag-chat sa akin. Anyway, majority of the shares. So, anong meron? Basically, you buy the shares of the company. Kasi, specifically actually the voting shares. No? Kasi remember, meron tayong two types, diba? You have the ordinary and the preference. Etong ordinary may voting rights, diba? So, if you buy majority of this, doon ka maging parent. But if you buy the preference shares, majority, walang influence. Yan na. Okay? Yan. So, again, what's the point? As in a stock acquisition kasi, you buy ordinary shares of a corporation. Okay? Dun yun. So, an example of which actually would be Mang Inasal and Jollibee. Last, you have what you call your step acquisition. Ano yun? So, a current investor increases their current stake by purchasing more ordinary shares, hence increasing their control. So, ano pwede nangyari dyan? Ito example, si Be Good in Smash Burger. Si Be Good is actually a subsidiary, but nabulol ako doon, of Jollibee. Okay? Now, Be Good used to only have, I think, 10% over Smash Burger, which is a famous famous fast food chain of burgers in the United States. I think in the Midwest. I'm not sure, ha? Ayun. So, they only bought like 10% of the shares in that company. Pero kasi what happened was, after a while, they bought an additional 45% Smash Burger. So, all in all, anong hawak nila? 55% na ni Smash Burger. So, mula sa isang FVPL boy, naging parent na.
Kasi yung 10% niya nadagdagan ng 45. So lumaki yung control to the point na control na niya majority ng company. Kaya step acquisition. It literally took a step, no? Parang tumungtong muna siya sa pagiging FVPL, saka siya umangat sa pagiging subsidiary, parent. Okay? That's what happened. Okay? Now, let's talk about control for a moment since we've been talking about control. And IFRS 10 actually has a new amendment to the standard talking about the elements of control. So ano bang meron sa control na yan? So number one, there's actually power over the investee. Meaning, kaya mong gabayin or for a lack of a better term, i-manipulate si investee. Meaning, kaya mo siyang ipapit. Kaya mo siya talagang galawin, yung paa, yung kamay, yung braso, lahat, balikat, no? You have the right to manipulate their actions for a lack of a better term. No? Because again, you have power, you have control. So you're able to decide, you're able to direct what they should do, what they should decide. Yun. Next, exposure or right to variable returns. Siyempre, pag narinig mo yan, pag binasa ko yung ibig sabihin yan, certain remuneration about the investor when involved in investing, wala kang maintindihan dyan. Ang ibig sabihin lang yan, may mga bagay na may karapatan ka over kay, kay investee. Wait lang, may nagtanong pala sa dito. Wow, thank you for this great review. Thank you. Okay, may nagtanong daw. Pag ba may perta, pwede pa rin mag-acquire yung ibang company? Oo naman. Pwede rin. Pwede rin, pero what will happen is, bibilin mo si parent na mismo. So, for example, for example, Company A, binili si Company B. Si Company X gustong bilhin si Company B. Pero para bilhin si Company B, kailangan bilhin yung dalawa. Parang ganan. Yun yung nangyari. So, in short, pwede naman. Wala namang sinagsasabing bawal bumili. Yun yung point. I hope that answered your question. Sabi ni isa, thank you for this. Big help na review ako. Thank you, Ren, for dropping by the stream. Okay, getting back. Exposure or right to variable returns. Anong point nito? Ang point kasi nito is, may mga bagay na dahil may-ari ka, may karapatan kang dapat matanggap galing sa kanila. Halimbawa, kunwari ako, may-ari ako ng isang company. I own, say, Jollibee. So, say I own 80% of Jollibee. 80% of Jollibee. Okay? And Jollibee earned, say, 400,000 in net income. At dahil may-ari ako and I own 80% of Jollibee, hindi ba dapat 80% din nito na sa akin? Oo naman. Yan yung exposure or right to variable returns. And the variable returns portion is actually this. Variable kasi based siya on your ownership. That's the point. Okay? So, ang point lang nito is, dahil may-ari ka, may karapatan ka dun sa profit nila. May karapatan ka dun sa dividends nila. May karapatan ka sa whatever nilang kailangang bayaran sa'yo. That's the point. Okay? So, last but not the least, the ability to use the power. Meaning, dapat in the first place, kahit kaya mo silang i-control, kaya mo silang i-manipulate, ang tanong, kaya mo ba talagang gawin in the first place? Kasi kung hindi mo kayang gawin, it's in vain. Sayang. Sayang lang. Okay? So again, to recap, 3 elements of control. Power to over the investee, exposure or right to variable returns, and the ability to use the power itself. Okay, so live chat para medyo interactive tayo para hindi kayo antokin sa akin. True or false? Kailangan yung 3 elements of control para masabi mong may control ka sa isang entity. Again, true or false? Kailangan yung 3 elements of control na yan para masabing mong may control ka sa subsidiary or sa entity. True or false? Ayan. Habang kumunguya ako dito sa chicken nuggets ko. Sabi ng isa, true. Sabi ng iba, may iba bang sasagot dyan? True daw. Okay, sabi ng dalawa, true so far. Alright. Shoutout tayo sa ating 10, naging 9 viewers na lang. Kumonte, inantok na.
Just so you know, malapit na matapos yung lecture. Charot. May 2 problems pa. Then, this is actually gonna be finished. I swear to God, this is very short. Anyway, okay. So, may sumagot so far. Sabi raw ay true. And sa dalawang sumagot, yes, you're correct. True. Kasi remember, you need to have all 3 elements present para masabi mong may control ka. Very good. So, let's put the 3 things together. The control part, the types of investments, and the types of acquisition. Step acquisition, basically, tumalon ka from being an FVPL boy, these small time investors, to big time kasi bumili ka ng mas maraming shares of a company. Effectively increasing your control. Kaya, malito. Kaya, ang nangyari tuloy, lumaki yung control mo. Nagamit mo yung 3 elemento na to. That's the point. Okay? So basically, yan yung concept po ng step acquisition. Kasi hindi naman lahat ng bumibili or nag-acquire ng companies, isang bagsakang bilihan lang na malaki. Sa totoo lang. No? Hindi po siya isang bagsakan lamang. But rather, sometimes, dahan-dahan lang. Sabi nga ni John Legend, take it slow. We're just ordinary people. Yan. Okay. So without further ado, let's start solving. So, this is the second to the last problem. Don't worry, after this is actually the last problem. Because I tell you, as I said, this is a very short topic. Parang pahapyaw lang to ng business.com. The real difficult parts will start next week. And I need your cooperation. Anyway, okay, so let's talk about Mia and Khalifa. So, Mia acquired an additional 50% interest in Khalifa for 24 million. But as of the date, meron na daw siyang hawak na 20% na nabili niya for 8 million. Accounted for using FVPL. The fair value of the non-controlling interest amounted to 12 million. And the fair value of the net assets was at 42. So, what's the result? Okay, so let's do this. So, same format almost as kanina, but medyo may konting difference lang. Medyo lang. Adjust ko nga itong whiteboard ko. Lit niya pala masyado. Saan ba yung whiteboard? iPad. Ayan. Putol for some. Ayan. Okay, hindi na siya putol. Thank God. Okay. Sensya na. Okay. So, let's talk about tawag dito. Problem number 2. So, remember, meron daw siyang hawak na FVPL kay Khalifa amounting to 8 million. Okay? So, before na 8 million. Okay? Kasi, bigyan ko ng space para mag-gets nyo later. Okay? Dapat kasi may table ako dito eh. Anyway, before 8 million, yan po yung FVPL na hawak niya. Which is ilang percent? 20%. Okay? Tapos bumili siya ng additional na 50%. Okay? Na 50% na kano? 24. So, 24 million. Pero gagawa na sa pang-column na pangalan ay after. So, before, after. So, ayan. So, meron akong 20% na FVPL na nabili ko originally at 8 million. Tapos, bumili ako ng additional na 50% for 24 million. And syempre, may non-controlling interest ako. Na ilan? 10 dito. So far, nabili ko 20% na FVPL tsaka nagdagdag ako ng 50. Ang lalabas, 70 yan. Pag pinagsama mo. 70 pag pinagsama mo. So, bale, 30% to. Again, saan galing? Iba yung kulay. Saan galing 30%? Again, bumili ako ng 20% noong pa. Dinagdagan ko ng 50%. Kaya 70% siya ngayon. So, 70% ngayon, in total, yung hawak ko. Kaya nga, step acquisition, tumungtong ako. So, natitira na lang yung 30% na hindi ko hawak. Diyan po nanggaling yun. Okay? So, let's compute. Or let's say, ayusin natin tong table. Okay? Ouch. So, as you can see, may before and after. Para saan yan? Tandaan natin, yung 8 million ko noon na FVPL, in between the time na binili ko siya at bumili ako ng additional na 50%, nagbago yung halaga niyan. Nagbago. Okay?
So, kailangan ko ngayon bigyan ng halaga yung FVPL based on the date na binili ko yung 24 million na additional. Okay? So, paano ko siya bibigyan ng halaga? So, parang kanina lang, ano lang natin, divided by 50%. Anong logic? So far, alam mo, yung before, ito yung dati. Dati. Ito yung ngayon, after. So, magbe-base tayo dun sa binayaran natin right now, which is the 24 million. So, yan. Lagay ko ng purple na line. So, 24 million must be 50% of something. E di 24 million divided by 50%. That is 48 million. So, again, anong silbi ng 48 million? Kasi kailangan ko ang kunin yung bagong halaga ng 20%. Ang meron lang ako yung 50% at saka 24 million. So, para mahanap ko si 20%, kunin ko muna si 100%, which is the 48 million. So, 48 million times 20%, that is 9,600,000. Yan na po yung bagong halaga ni FVPL. Kaya, after. Okay? You need to remeasure that. Yan ang term dyan, remeasure. In Tagalog, hahanapin mo yung halaga niya ngayon kung kailan mong binili si additional na 50%. Kailangan mo ihanapin yung bagong halaga niya. Hindi lang update yung latest subscriber. Okay. Anyway, so as I said, kailangan niya mag-remeasure. Kailangan niya bigyan ng bagong halaga. Again, what's the rationale behind? The rationale behind is may lumipas na kasing panahon in between the day na binili niya yung 8 million noon pa at saka yung 24 million na binili niya ngayon. So, syempre, dahil fair value, nagbabago yung halaga. Ayan, nagbago na siya. Okay. Kaya dahil dyan, nagbabago talaga siya. Okay? So, importante siya. Okay. So, anong journal entry niyan pa nagbago? Di syempre, debit Khalifa. So, debit Khalifa, FVPL, tell me if I'm going too fast, credit, unrealized gains or losses. Kano? So, yung difference. 9.6 minus 8 million, that's 1.6. Hindi kita yung whiteboard ko. Oh my God. Sorry. Nawala yung whiteboard ko. Ang lungkot. Ayan. Sorry. Kanina pa pala ako nagsusulat dito. Balik tayo. I don't know how long ako nawala ng whiteboard. Ano ba yan? Getting back. Ayan. So, yan yung journal entry. Again, bakit may ganyan? So, balik tayo dito sa... Ayan. Ano ba yan? Okay. So, balik tayo dito. Again, 8 million yung before, di ba? Yan yung halaga niya noon. Nung binili ko siya nung araw. Pero tandaan mo, may lumipas na panahon magmula nung binili ko yung 8 million at saka yung 24 million na additional. Kaya nagbago si fair value. Yan yung kinapitan ko. Yung 24 million na additional na 50%. Kaya nag-24 million divided by 50% ako para makuha yung 100% na 48 million. Yung 48 million, yan yung pagkukunan ko ng bagong halaga ni FVPL na 20%. Yun yung logic kaya ako nagdi-divide tsaka multiply. Okay? So, yan na. So, basically, yan na sila. So, 9.6, 24. Plus, si non-controlling interest. So, bigyan natin ng halaga. So, again, delete ko lang yan. I-compare natin uli siya sa fair value versus sa proportionate share. So, meron akong fair value given sa problem na sabi daw ay fair value ng 12 million given sa last sentence. Ayan, ito siya. The fair value na non-controlling amounted to 12 million given. So, i-compare ko siya ngayon sa proportionate share in the fair value of the net assets. So, binigyan ako ng fair value of the net assets at 42 million. So, ayan, hulog ng langit. Di ka na mag-compute masyado. So, hanapin natin 30%. So, 42 million times 30%, that is 12.6. Ayan. Okay. So, again, tingnan natin. Problem is silent, measured at fair value. But look at the fair value. Ang sabi, 12 billion.
Pero tingin ni 12 million. Ang tingin ni subsidiary sa sarili niya 12.6. So papayag ba si subsidiary na ang tingin ni parent sa kanya pang 12 million lang, pero ang tingin niya sa sarili niya pang 12.6? Syempre hindi. Kaya gagamitin natin to. Okay? Kaya 12.6 po ang measurement nito. Okay? So yan na. So magkano to lahat? So 12,600,000 plus 24 million plus 9,600,000, that is 46,200,000. That's the total. Ay, balik ako sa whiteboard para makita nyo. Ayan. So again, tanggalin ko yung purple para di kayo ma-distract. Ayan siya. So again, yung 20% na 9.6, kinuha ko kay 24. Tapos yung 12.6, nag-compare tayo. So ayan ngayon yung total na halaga. So that's 46.2 million. And meron tayong fair value na 42 million na given kasi again, hulog ng langit. Aangal ka pa ba pag libre? So bagkano ngayon ang lalabas? Meron akong 4,200,000 na goodwill. Again, what's the logic? Ang binayaran ko, 46.2. 46.2. Ang binili ko, pang 42. Nagbayad ako ng 46.2 para makabili ng 42. So, nagbayad ako ng extra na 4.2 para mapagmalaki ko siya. Okay? So, that's the goodwill. So, what is the result of the business combination? Goodwill of 4,200,000. Okay? Oh, kuya, ba't walang computation consolidated assets? Layabs, ganun. Next week na. Kasi ang gusto ko ma-focus ngayon is paano natin bibigyan ng halaga yung FVPL tsaka yung non-controlling interest. Kasi yan yung medyo nahihirapan pa kayo. Kaya dyan ako nagfo-focus ngayon. Kaya puro goodwill, gain on bargain purchase, tsaka yan lang. Sa next week na tayo magkakaroon ng consolidation of assets and liabilities. Kasi gusto ko magaan muna yung lecture ngayon. Tsaka para hindi masyadong mabigat sa isip. Okay? Okay, so last problem for tonight kasi para magawa ko na yung problems for next week. Actually, matapos yung PowerPoint rather. Kasi I think naka 2 problems pa lang ako doon. Baka gawin ko 3. Anyway, so let's talk about the last problem for tonight, which is ADVAC and Odd Probs Company. Okay. So, ADVAC acquired 15% of Odd Probs or 500,000 on January 1, 2021. So, bumili siya 15%. It was accounted for as FVOCI. So, after 5 months, ADVAC acquired an additional 55% for 2,750,000. The fair value of the 30% non-controlling interest of this date, as of this date, amounts to 1.6. The fair value of the net assets was at 4.5. O, di ba masaya? So again, hulog ng langit. So mag-compute tayo. So, sige. Ang hawak natin ay FVOCI. Naman ngayon. No? Sakit na legs ko. FVOCI. So, which is 15%. Tapos, nag-additional tayo na 55%. At may natitirang 30% na non-controlling interest. Di ba? So, ayan siya ngayon. So, gawang table, before, after. Okay. So, before, yung FVOCI, nabili ko siya at 500,000. Tapos, yung additional, nabili ko siya at 2,750. Ayan na. So, ayan na siya. So, bigyan natin ng bagong halaga si FVOCI ngayon. So, parang kanina lang. So, saan tayo kakapit? Sa 2,750 na naka 55%. Doon tayo kakapit. So, 2,750 divided by 55, that is 5 million. So, yan yung bagong 100% ko. Mula dyan, kunin ko na yung bagong 15% which is 750,000. Okay? So, yan yung lagay ko dito. 750, 2,750. And last but not the least, the non-controlling interest. So, bigyan natin ng halaga. So, may fair value akong given na 1.6. Given na. Hulog ng langit. Huwag ng kalabanan. Sabi ko nga. At may proportionate share tayo ng fair value of the net assets na
Sige, fair value muna, the net assets na naka 4.5. Na? Tapos, could mean 30%. That is 1,350. So, ayan na. So, ang tingin ni parent, pang 1.6. Ang tingin ni subsi, pang 1,350. So, syempre, mas mataas yung tingin ni parent sa kanya. Eh di goods, tama lang at fair value. Kaya, 1.6 to. Okay? So, 750 plus 2,750 plus 1,651. Okay? Tapos, yung fair value of the net assets, 4.5. Lalabas, magkano ngayon? Live chat, pakicheck. Is it a goodwill of 600,000? Pakicheck. Para interactive naman ako. Pakicheck nga. Nalaglag. Thank you very much. Shoutout sa iyo dyan, Kat Rojas. So yun na. So goodwill 600,000. So basically, that's how you solve the last problem. So what is the result of the business combination? Goodwill of 600,000. Okay? So, ayan na siya. So basically, yan na yung step acquisition talaga. No more, no less. O, diba? Sabi sa iyo, madali lang talaga siya. Mukha siya intimidating kasi syempre, advac, business combi, ganito, ganyan. Nakabahan ako, ganyan. I understand. Kasi, just to share you guys a story, no? Binagsak ko yung advac na yan, no, nung 4th year ako. This was a subject in my second semester of being a 4th year student of AMV. So, nag-summer ako dyan. And syempre, I was like, hirap na hirap ako. Pero I'm grateful, I met someone really good in advac. Sobrang mamoy. Siya yung tumulong saan para pumasa. And his name is Jasper Tagle. No, si Jasper, siya yung pinaka tumulong sa akin dito sa advac para mag-gets ko to. To the point na naging favorite subject ko yung subject na binagsak ko. And, before I knew it, I knew the subject like the back of my hand. Legit. Sobrang laki ng tinulong niya sa akin. And, I made a promise to myself after kong pumasa sa advac ng summer term with flying colors from 5 to 2.25 real quick. Pero yun nga, after kong mapagdaanan lahat yon, I made a promise to myself, sabi ko, kung may magtitake ng business combi o advac, hindi ako papayag na pagdadaan yung pinagdaanan ko. Yung first take nila. Na kung saan nahirapan ng sobra, walang magets, ganun. That's why I really wanted to launch a tutorials in the first place for advac. Specifically, ito talaga. Kasi matagal ko nang gustong ituro tong subject ko. As in, sobrang tagal na. Kating-kating ako ituro to. Ayun. So, that's one of the reasons why I actually launched this channel. Kasi, I really want to give back to the AMV community after kong mag-stay dun for like 5 years until to the point I graduated and everything, ganon. So, ayun. So, basically, kung may questions, please don't hesitate to send a DM. No, send a message to our Facebook page. Please like facebook.com/Kwentong Kwarta. Also follow us on social media. We have Facebook, Instagram, and Twitter. All of which have a similar handle except for Facebook kasi K Kwarta. Kasi for some reason may isa pang Kwentong Kwarta na kumuha sa Facebook. Last but not the least, please hit the subscribe button. Always hit the notification bell para updated kayo sa latest uploads namin. And also, last but not the least, please donate, no? To support our channel kasi sa panahon ngayon, ang hirap pagharap ng trabaho at we need some mula. Kailangan namin kumita para makatulong sa pamilya namin. So, the details are here. Ayan. And shoutout sa dyan, Daniel Manyangan, for subscribing. Thank you. So that's all for tonight. Thank you very much, guys, for attending our first live stream. And I hope to see you all on Monday for the next topic, which will be transactions subsequent to the date of acquisition, specifically consolidation of your income statement accounts, consolidation of sales, revenues, expenses, and net income. Okay? So kung wala nang tanong, this is Vince Dokot, your resident citizen accounting tutorial, signing out and good night. Bye-bye!